cylinder misfire detected. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang naitag sa aking question at yung na-scan sa kanyang kotse is yun nga, cylinder misfire detected, P0302 yung error code at ano daw ba yung mga dapat i-check Well, pag nagmi-misfire ang isang sasakyan, pwedeng mag-check engine yan or pwedeng mag-blink check engine yan so yun yung mga possible na makikita ninyo sa inyong dashboard. Then mapapansin nyo na rin, pwedeng low power yan, mahina yung arangkada niya, o pwede rin naman na nag-jerk yan, or yung iyong sasakyan kala mo malakas yung vibration o parang mamamatay o parang kumakalog. So yun yung mga possible na ma-experience ninyo pag nagkaroon kayo ng ganitong error code, yung cylinder misfire detected. So ano ba yung mga dapat nating i-check sa ganitong klase ng error code? Well, isa sa mga dapat nating i-check dyan is yung wirings muna Check muna natin yung wire, properly connected ba yung mga connector doon sa actually ito yung mga parts na dapat natin i-check sasabihin ko na rin, pero check muna natin yung wire, baka naman may naputol o natanggal lang so kung ibabalik naman baka mag-normalize. Okay, so yun, pero kung sakali mang hindi nga, so ano ba yung mga dapat natin i-check? So, well, number one dyan is yung spark plug. So mas better tanggalin yung spark plug, then i-check kung kumusta ba siya, baka naman sobrang dumi na or mayroon ng oil, may oil mark. So kung sakali may oil mark, dapat palitan niya ng gasket. Kung sakali namang sunog, well, pwedeng linisin or palitan na. Well, depende kasi sa spark plug kung yan ay yung tinatawag na iridium, mga 80 to 100,000 kilometers yan bago pinapalitan. Pero kung yung ordinary yan, usually mga 10 to 15,000 ideal na pinapalitan na yan So yun, una nating i-check dyan is yung ating spark plug. Second nating i-check dyan is yung ating ignition coil. Baka naman hindi na nagpo-produce ng power yung ating ignition coil, or baka meron na siyang crack or something na lumalabas na yung power niya doon sa labas kumbaga hindi na ganun kaganda. So yun, pwede nating i-check dyan, kasi kung sira naman yung ignition coil, hindi niya ring mabibigyan ng power yung ating spark plug So check din yung wire ng ignition coil baka naman hindi lang naka-properly connect yung connector niya kung di-connect man yan. And pangatlo na dapat nating i-check dyan is yung ating fuel injector So baka naman madumi na yung ating fuel injector. Isa sa mga maganda dyan is kailangan siyang ibaba at i-cleaning. Pero mas maganda yan kung makakahanap kayo ng shop na may pang-test at pang-linis ng fuel injector. Kasi kung sakali talagang masyado na siyang madumi, kahit anong linis yan, wala tayong magagawa. Talagang masisira at talagang papalitan nyo yan Although yung iba nadadaan naman sa cleaning, pero mas maganda kung makakahanap kayo ng shop na may machine. Yung machine na yon, ilalagay yung injector doon, 4 na injector, then titignan, may specific na time yon. Once na pinagana nila yon, dapat yung dami ng fuel na pinoproduce ng bawat injector is pantay. Kasi pag may kulang na isa, lilinisin. Pero kung sakali talaga na hindi na gumagana, or mahina na talaga mag-produce ng fuel, o mahina na mag-spray ng fuel, well, yun, pwede ring kailangan siyang palitan na Well, pwede rin pa rin, may marami pang pwedeng component yun dapat nating i-check. Pero yun muna yung initial kumbaga spark plug, ignition coil, at yung ating injector. Well, pwede rin may problema rin kayo yan sa fuel pump. Pwede rin naman yun. Pwede rin naman dun sa filter ng fuel pump. Actually, marami pang component pero yun na. So kung sakaling ma-experience ninyo yung cylinder misfire detected, so yun ay mga dapat ninyong i-check muna Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.